sa likod ng mga malilinaw na kamera at magarang entablado. May mga bituin sa showbiz na hindi lamang nakilala sa kanilang kagandahan o kahusayan sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanilang dedikasyon sa sining ng pag-arte. Isa sa mga bituin na ito ay ang 64-year-old veteran film, television and theater actress na si Susan Africa na nagpamalas na kanyang husay at talento sa larangan ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents Susan Africa's Showbiz Success and Personal Life Story. Susan Africa Si Susan ay isinilang noong August 20, 1959. Siya ay nakapag-aral ng Fine Arts and Advertising kung saan ay siya ng cum laude sa University of Santo Tomas. Naging bahagi siya sa larangan ng pag-arte pagkatapos niyang sumali sa isang actor's workshop sa pamimili ng kanyang tsahing si Odette Marquez, isang producer ng pelikula na nag-isip na makakatulong ito kay Susan na malampasan ang kanyang pagiging mahiyain. Bilang isang young actress, sina Joey Lamangan at Soxy Topacio ang mga naging mentors ni Susan. Nag-umpisa siya sa teatro sa isang produksyon ng General Goyo noong 1979 para sa Bulwagang Gantimpala na ngayon ay kilala na sa tawag na Gantimpala Theater Foundation. Nakuha ni Susan ang Best Supporting Actress sa 1987 Metro Manila Film Festival para sa kanyang papel bilang Charlie sa pelikulang Olonga po The Great American Dream. At ito rin ang kanyang itinuturing na paborito at pinaka-challenging role na nagampanan niya. Naging tanyag si Susan sa mga teleserye dahil sa kanyang papel bilang si Susan Davis sa seryeng Mara Clara na umere ng limang taon mula 1992 hanggang 1997. Noong 2005, lumipat si Susan sa kabilang istasyon sa GMA Network upang gumanap ng supporting role sa Now and Forever Mukha. At pagkatapos nito, ay nagpahinga muna si Susan mula sa telebisyon ng sumunod na taon, ngunit makalipas lang ang isang taong pahinga, ay bumalik rin siya noong 2007 sa seryeng Palimos ng Pag-ibig ng ABS-CBN. Sumunod na nagtrabaho si Susan sa TV5 at sa mga kapamilya shows ng paminsan-minsan noong 2011. Noong 2013 naman ay bumalik siya sa GMA 7 matapos ang wag ka lang mawawala at napanood sa mga kapuso teleserye tulad ng Prinsesa ng Buhay Ko at ang Dalawang Mrs. Real. Pagtungtong ng 2014, analisyon si Susan na bumalik ulit sa ABS-CBN. Susan Africa's Other Talents Samantala, maliban sa pagmamahal niya sa pag-arte, ay nagtrabaho rin si Susan sa Bali, Philippines na Cultural Center of the Philippines bilang Corporate Development Manager at Director mula 1986 hanggang 2000 pati na rin sa Asian Institute of Management o AIM bilang Alumni Relations Program Manager at Associate Director mula 2000 hanggang 2014. Noong 1980, naging binibining Pilipinas Universe First Runner-Up si Susan at naging kauna-unahang one-woman show naman noong taong 2001 nang ma-exhibit ang kanyang mga artworks sa Gallery 139 sa si SM Mega Mall. Ang naturang exhibit na pinamagatang Floral Melodies ay nagmula ang inspirasyon sa iba't ibang uri ng mga tropical flowers na ginuhit gamit ang impressionistic strokes na may maliwanag at kapansin-pansing mga kulay. Isa ring self-confessed lover of classical music si Susan. Sa katunayan, ang mga pamagat na kanyang mga obra ay hinango mula sa mga musical instruments, composers, and classical compositions. Dahil sa kakaibang kagalingan ni Susan sa pagpipinta, may mga obra na rin siyang nabili ng mga bisitang pumupunta mismo sa kanyang tahanan upang tumingin sa mga artworks niya. Bagamat hindi siya tumigil sa pagpipinta mula pa noong kanyang panahon sa kolehiyo, yun ang unang pagkakataon na nagawa niyang tapusin ang maraming mga likha upang maging bahagi ng kanyang unang one-woman show. Family Si Susan ay kinasal sa yumaong theater, film, and television actor na si Spanky Manikan. Si na Susan at Spanky ay may magandang kwento ng pag-ibig na lumampas sa mga hangganan ng kanilang profesyon at personal na buhay. Pareho silang mga magagaling na aktor sa industriya ng Philippine Entertainment at kilala sa kanilang kahusayan at dedikasyon sa kanilang sining. Nagsimula ang kanilang kwento ng pag-ibig bilang isang professional na ugnayan na lumago sa paglipas ng panahon mula sa kanilang pagtatrabaho sa parehong industriya. Nung una sila magkakilala, isa ng veterano si Spanky sa teatro, habang si Susan naman ay kakasimula pa lang mag-aral ng teatro. Naging magkaibigan sila na maging mentor ni Susan si Spanky para sa kanyang papel bilang si Sisa sa Dulang Cancer na itinanghal ng Bulwagang Gantimpala noong 1980s. Mula noon ang kanilang relasyon na pinagtibay ng maraming aral na natutunan ni Susan mula sa mahigpit na gabay ni Spanky na kalaunan ay namunga sa isang pagsasama na walang katulad. May din ang kanilang pag-ibig sa pamamagitan ng mutual support, understanding at shared passions. nag -complement sila sa isa't isa sa maraming paraan, hindi lang bilang partner sa buhay kundi bilang magkaibigan at confidence. Hindi may kakailang kanilang chemistry at naging inspirasyon ng marami sa industriya ang kanilang relasyon. Sila ay kinasal noong 1989 at biniyayaan ng tatlong anak, sina Ellie, Mika at Miguel. Si Ellie ay isang junior writer, si Mika naman ay isang film and voice actress at nakilala sa kanyang role sa LSS taong 2019. Ang kanyang voice acting para sa Tiny Buds Manila mula noong 2018 at sa kanyang recurring role sa parehong version ng The Future of Exhibit sa Ayala Museum, Makati. Samantala si Miguel o mas kilala bilang si Migo Manikan ay isang aktor at aspiring model na pumasok sa entertainment industry noong 2015 noong sumali siya sa workshops na isinagawa ng Philippine Educational Theater Association. Ngunit sa kasamaang palad noong 2017 ay nalayagnose si Spanky ng stage 4 lung cancer na kalaunan ay pumanaw noong January 14, 2018 sa edad na 75. Matapos pumanaw ang asawang si Spanky, si Susan na naging isang matibay na cancer advocate pagkatapos niyang harapin ang cancer bilang tapat na tagapag-alaga sa kanyang asawa. Bilang isang caregiver, si Susan kasama kanyang mga anak ay sinamahan si Spanky sa paglalakbay nito mula sa pisikal, pinansyal at emosyonal na mga hamon bilang isang cancer patient. Naibahagi rin ni Susan na labas pasok si Spanky ng ospital ng halos anim na beses sa loob ng ilang buwan at dahil dito ay mabilis na naubos ang kanilang personal savings. Pero mapalad pa rin sila dahil sa pagkakaroon nila ng mga kaibigan na nag-organisa ng fundraising event na tinawag na Sunday for Spanky noong August 2017. Matapos nga ang matapang na pagkikipaglaban sa sakit na cancer, pumanaw si Spanky noong January 2018 at dinagtagal, naging ambassador si Susan ng Hope From Within Cancer Game Plan PH na naglalayong ilagay ang mga pasyente sa puso ng paglaban sa kinatatakutang sakit. Susan's Iconic Roles Kilala nga si Susan bilang isa sa mga laging takbuhan ng mga direktor at producers kapag gusto nilang tumatak ang nanay karakter sa isang teleserye. Isa rin si Susan sa mga nakakagawa ng marka bilang mga inang sobrang magmahal. Ilan sa mga seryeng nilabasan ni Susan kung saan gumanap siya bilang ina ay ang Mara Clara, mula sa puso, saan ka man naroroon, babaeng hampas lupa, green rose at huwag ka lang mawawala. Ang pinakahuling role na ginampanan ni Susan bilang ina ay sa katatapos lang na hit revenge series na Dirty Linen. Ang karakter ni Susan dito ay bilang ina ni JC Santos na natroma sa pagkamatay ng kanyang asawa at ng kanyang panganay na anak. Sa husay na pinatunayan ni Susan sa iba't ibang seryeng kinabibilangan niya ay hindi na nga nakapagtataka na agad masundan ang mga proyektong inaalok sa kanya. Kamakailan nga lang nang ilabas ng ABS-CBN Entertainment sa kanilang official YouTube channel at Facebook page ang pinakabagong trailer ng FPJ's Batang Kiapo bagong yugto na mapapanood rito ang nakakapanibagong anyo ng karakter ni Susan. Ang halos pitong minutong trailer ay nagpapakita ng mga eksena ni Susan na lumabas mula sa isang sasakyan at mapapansin na kanyang karakter ay nakasuot ng silver na blouse at slacks. Makikita rin ang karakter ni Susan na nakasuot ng dangling earrings at iba't ibang bracelets. Ang kanyang itsura ay kompleto mula sa nakaistilong buhok hanggang sa mga labi na nababalot ng dark red lipstick. Sa eksena, kasama ni Susan si Pen Medina na ang karakter ay nakasuot ng button-down na long sleeved shirt at slacks. Ipinakilala din ng karakter ni Pen ang kanyang sarili bilang Don Marsing sa trailer habang si Susan naman ay sinita di makulangan. Ang partikular na eksena nakakuha ng atensyon ng mga manonood dahil may mga nagbibiro na ito ang unang pagkakataon na nakita nila si Susan na gumaganap ng isang karakter na hindi mahirap, may sakit o inaapi. May mga nagsabi ring natutuwa at natatawa sila dahil sa wakas ay nakaahon na si Susan sa mga roles niya bilang mahirap na ina. Ang isang social media account na nakatuon sa titos at titas ng Maynila ay sumali rin. Caption pa nito sa screenshot ng eksena ni Susan, After three decades, wala na siyang ubo. The world is healing. Nanilikipan pa ng crying and laughing emojis. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!